Welcome back to my YouTube channel. This is me, Teacher Isa. Kung bago ka pa lang po sa channel ko, make sure to subscribe to this channel and click the notification bell. Kung hindi nyo pa po napapanood ang previous ko na video tutorial about Google Classroom at tips and tricks for Google Classroom, ilalagay ko po ang link sa description box. So, tayo na po at magsimula. So, open lang po natin ang ating mga Google Classroom. Pipiliin lang po natin ang Classwork tab. And select po natin yung Create button. Then, click Quiz Assignment. Automatic po na merong blank quiz po dyan. Na kung saan dyan po tayo mag-i-edit ng mga questions na ilalagay natin dito. So, click lang po natin. Ayan po. Sa features po ng quiz natin, nakikita nyo po yan. Yan po yung theme options. Pwede nyo pong palitan ng kulay kung ano pong gusto nyong design na mag-a-appear po sa ating quiz. 'Di ba? Para po mas magandang tingnan. And pwede po nating palitan ang font style. Ako po gusto ko na po yung basic. And also the header. Pwede po kayo mag-upload ng images. Sunod po yung preview. Diyan po natin makikita kung paano mag-a-appear yung ating quiz sa mga estudyante. And yung gear icon, kiklik lang po natin yan. Pwede po, depende po sa inyo. Kapag sa response, gusto ko po isa lang. So, ikiklik ko to. And see summary charts and text responses. So, yun po yung ikiklik ko. Pagdating po sa presentation, gusto ko pong i-click yan, pati yung shuffle question order. So, ito po ay depende po sa inyo kung gusto nyo po. And sa confirmation message po, ikakopy ko na lang po yan. Yan po yung time na mababasa ng bata once na nasubmit nila yung kanilang sinagutan na quiz. Then, save lang po natin. Next po, yun po, naiwan natin yung quizzes. Kapag naka-on po yan, automatic po, naka-auto grading po. May grades na po yun after. And then, hayaan lang po natin yan para po makita nila yung point values, diba, etc. Ayan po. Kung mapapansin nyo po, meron po tayong yan, question, options. Yan po ay add question button. Ang sunod naman po dyan ay ang import questions kung meron po kayong i-import. Add title and description. Pwede po kayong maglagay ng images, video, and yung pong last ay add section or yung pang second page, third page, and so on. So, pwede na po tayong maglagay ng title kung gusto po natin. Example po is quiz number 2. Yan, type lang po natin. No need po na mag-Control S po para ma-save kasi po automatic po siyang nasi-save. Yan, investigating models of faults. Example lang po yan. And, pwede po kayo maglagay ng other description. Depende po sa inyo. And as you can see, automatic po siyang nasi-save sa ating Google Drive. And pwede na po tayong maglagay ng ating questions. So, example po, i-fast forward na po natin to ha. Para po mapakita ko po sa inyo kung ano po yung gagawin. So, pag nakalagay na po ng questions, yan po may pilian. Yan. Lagay na po natin yung mga pagpipilian ng mga bata. Yan po. Depende po sa inyo yan kung ano pong pipiliin nyo. And, pakitandaan po, click nyo po yung required para po hindi ma-skip ng bata. Kung tapos na po tayo, yan, may description, go to section, based on answer. Ako po, gusto ko pong i-shuffle po yung option order. Depende po sa inyo yun kung gusto nyo po. And pwede na po tayong maglagay ng answer key. Ganyan po siya. Yan, so naglagay na po ako at nilagyan ko po ng puntos kung ilan. So, ang sunod po natin gagawin, kung tapos na po tayo dyan, pwede po tayong mag-add ng question.
Kahit ilan po, depende po sa atin. So, fast forward po ulit natin para po mabilis at para makita po natin yung outcome. Po, same process lang po kung anong ginawa ko dyan po sa number 1. Gagawin lang po natin, type yung questions, maglagay po ng mga options po, and click nyo po yung required. Kung gusto nyo naman pong i-shuffle yung option order, click nyo lang po yung 3 dots. Okay po, kung mag-add po ng question, pakiclick na lang po ng add button. At kung maglalagay po tayo ng answer key, click nyo lang po yung blue button at maglagay po tayo ng point value. Depende po yun sa atin. Ayun po. So, naka-fast forward lang po to ha, kasi matagal po to kapag hindi po natin pinast forward. So, ayun po. Naglagay na po tayo ng options. Gusto ko po hanggang 5 items lang. Ayan. So, after nyan, put required, lagyan po ng answer key, point value. So, kung check lang po natin kung shuffle option order. Kasi yung iba po nakaligtaan kong lagyan. Ayan po. Check ko lang. Kung na-check na po natin lahat, pwede na po natin itong i-preview. Diba po? Click lang po natin yung icon. Ayan po. Click lang po natin yan. Ayan, yan po yung mag-a-appear. Kaso, may number. Bakit po yan nangyari? Pakita ko po sa inyo kanina sa settings, may ginalaw po ako, di ba? Ayan, papakita ko po sa inyo bakit ganyan. Kaya ini-erase ko po yung number. Kasi, inopen ko po sa settings yung shuffle question order. So, kapag inon po natin yon, make sure po na hindi na po tayo maglalagay ng number. So, kapag na-preview po natin, di ba po, wala na pong number, pero po yung kanina, hindi na po siya katulad ng kung ano po yung nauna doon. Iba din po dito kasi inon ko po yung question order na shuffle po siya. So, depende po yun sa inyo. Mas gusto ko po kasing ganun. Ayan po.